Good morning po mga boss. Nagpunta po tayo ng palengke. Bumili tayo ng sibuyas, kamatis, mga kailangan dito sa pagluluto. Nakabili rin po tayo ng alimango at saka tilapia, gulay. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawa suporta. Huwag niyo po kalilimutan, like, share, and subscribe. Tara po, tignan niyo po yung aking nabili. Ito po yung mga nabili natin sa palengke mga boss. Walang kamatayan tilapia. Laki niya, no? Isang palad. Meron tayong nabiling crab. Yan po. Isang palad din, no? Okay. Meron tayong buto-buto ng baboy. Laman ng baboy. Kasim. At pork chop. Meron tayong kamatis. Bawang. Sibuyas. Luya. At sayote. Tara po, magluluto tayo. Sasalang na po tayo ng ating sinaing. Nalinis ko na rin po yung ating walang kamatayang tilapia. Yan. Saka yung ating alimango, salang na rin po natin. Salang na rin natin alimango. Natin hindi kasi yung takip. Kaya natin maluto mga boss. Lagyan natin ng Sprite para masarap. Kunting asin. Paminta. Siyempre po hindi mawala bechin. Ay na lang po natin maluto. Magluluto na po tayo. Ito po ang ating luluto. Pritong tilapiyang walang kamatayan. Ito po, lalaki oh. At saka ginisang sayote. Buong kanya sahog. Bawang, sibuyas, kamatis. Giniling. Luto na rin po yung ating crab. Ayan po, alimango. Lalaki niya, no? Tara po, magluto na po tayo. Magkigisa na po tayo. Bawang. Buyas. Tignan natin yung ating kamatis. Lagyan na po natin yung ating giniling. Kaya natin mag-isa. Lagyan na natin ng pork cubes para lumasaro sa giniling. Tsaka paminta. Lagyan na rin natin ng bacon. Mamaya lalagyan natin yung sayote. Nilagay ko na po yung ating sayote. Lagyan natin ng konting tubig. Takpan natin para maluto. Nakaluto na po tayo ng ginisang sayote. Iprito na po tayo ng tilapia. Sinalang na po natin yung ating tilapia. Itong walang kamatayan tilapia. Nakaluto na po tayo. Ito po. Itong tilapiyang walang kamatayan tilapia. Amoy na natin. Lilit pa. Ayan po, luto na po. Pati yung ating ginisang sayote. Steam, alimango, laki.
Kain na po tayo mga boss. Kain po tayo mga boss. Ito po yung ating niluto. Sayote, ginisang sayote. Pritong walang kamatayan tilapia. Meron tayo ritong crab. Ito po. Kain po tayo. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat sa walang sawa suporta. Huwag niyo po kalilimutan. Like, share, and subscribe. Kain po. Tignan natin ito malaki. Babae. Ako, ang taba. Dahil aligi. Ako. Ang taba niya. Meron po tayo sa usawan, suka. Na may bawang, tsaka sili. Hap. Aligay. Kain po tayo. Taba. Dilaw na dilaw aligi. Wow. Mukbang. Tingnan niyo po yung kanin ko. Ninilaw. Up.
Tama, oh. Delikado. Oo, luluto mo pa. Ito na to eh. Alam ko kung buso. Hindi sila mahilig dito. Ang laki ng galamay niya. Yan yun. Ito. Tapos na po tayo kumain. Maraming salamat po. Hindi po kalilimutan. Like, share, and subscribe. Boss Henry TV, my YouTube channel. Good morning po.